Hellcat. So, ito na naman tayo guys. Ulitin ko ulit. Ito yung binili kong valve cover breather from CFM. Ito, buksan natin. Siya guys. So, laman sa loob, meron siyang decal. Tapos, this one. And then, ito yung card ng CFM. Tapos, ito yung mismong parts. This one is the valve cover breather. It's a baffled. So, easy lang siya guys. Open na natin ito. Then, ito siya guys. Pakita ko sa inyo. Ito guys yan guys, ito. Itong engine oil cap. Yan, dito yan guys. Alisin natin yan, papalitan natin siya. Very simple. And then, ito guys, ang ganda. Binili ko yung yung gloss red. Alam niyo, mahilig ako sa red, see. Ano siya? Turn siya guys. Red kasi yung accessories ko, so ito siya guys. Ito siya. Valve cover breather. Yeah. So, yan lang siya guys. Yan lang siya guys. Ganyan lang. Simple lang. Yan. Nakalagay na siya guys. Ganyan siya guys. Yan yung itsura niya. Yeah. Very nice. It's a very nice piece. So look at this. Ito yung stock na cup, di ba? So may nilagay natin. Let's see. So ganyan siya guys. Alright, very simple to install.